Andito na ang newlyweds. Asa mo? Bitawan ba? Bitawan ng gown. Yan. Pasok na, Ninang. Ang salitsyon. Lahat po ng ating mga bisita na nasa Amin na yung ano. Wow! Congressman! Ano po kayo? Gwapa ka. Naburan na siya. Na-oily ka na. Alina! Upo na doon. Ang bulaklak. Pasunod na mga bisita. Ang mga bisita po. Ang mga taga-Pikmaw. Ha? Okay ra? Eh, kilay mo kumalat na. Ano sa mga kilay? Eh, kumalat na. Eh, sa kanila. Para sa, sa ano ba? Sa tubig. Dito, oh. Ah, pinuno na. Para malamig ba? Ito na yung oh, ay ito, yung platito diyan sa tabi. Yan, sa ibabaw. Yan. Usog na lang to. Yan. Para naka-ready na siya. Matayin niya, madam. Upo na kayo, kuya. Upo na. So I know the homes are very excited though, so this is just a program na don't worry kay Ate! Upo na kayo. ating request sa birthday of Tita Acherilo and January. So to start with, I would like to request everyone to please stand. Pilita Balindon as we welcome the main actor and the main actress of this event po, our newlyweds, ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. January and Cherilo Capiotti! Proceed to our lunch, actually late lunch. So everyone please stand, please provide the window as we pray our food. Acknowledge the presence of God and the Father, the Son, and the Holy Spirit. Heavenly Father, thank you for this day. Talagang salamat naman po, Lord. Kaya sa nasasya, bubukong mo ka naman sa lahat ng karoon. Pagpinday, magpagpinday, Lord God, thank you so much. Kaya sila unite. Okay mo na sila, nag-video na sila at nag-oath na sila sa Panginoon at Lord God, as we take this food that will nourish us, bless us, Lord God, at parang yung limos
bugro pa kami noon, Lord, at may o may o sa have a healthy and a long marriage. Bless us, O Lord, that these and these which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and the Holy Spirit. For coming, so let's cut off our program. So let's proceed to our lunch. Actually, late lunch. So everyone, please stand. Please allow your window as we pray our food. Acknowledge the presence of God and the Father, the Son, and the Holy Spirit. Heavenly Father, we thank you for this day. Talagang salamat mo, Lord, kaya sa nagkasya, bubukong mo ka naman, sa lahat ng karoon, pagpigay, o nag-travel, Lord, God, thank you so much. Ngayon mo sila unite okay mo na sila, nag-video na sila, at nag-oath na sila sa Panginoon, Lord God, as we take this food, this food that will nourish us, and bless us, and Lord God, at hindi mo sa papasok sa lawas, o Lord, yung pagkain ka naman, ang pagtuon niya sa iyo. O Lord God, bugro pa kami noon, Lord, at may o may o sa have a healthy and a long marriage. Bless us, O Lord, that these and these which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and the Holy Spirit. Ang ninang. Yan. Asa na? Pasok ba doon? Dali ba? Sino pa? Ayan. Si Tita Nida ba? Tawagin mo si Tita niya. Tita Nida. Kayo kami nandito lang kami. Napay kanin? Uy, ang sinaing ba na kanin? Sando ka muna lang, ate. Ay, kuya. Sumingit ka na para makakain na yung mag-asawa. Ate Nina, lagay niyo muna yung sa mag-asawa. Yung plato. Pagkain nila. Yung sa mag-asawa ba? Ayun na. Abi na tumigan tayo ka natin picture si Nida yung Lech. Hindi lalagyan ng ulam ba? Ay, hindi. Mga bisita. Sila ka tayo. Nakaano na. Ito mga bisita ba? Congratulations! O, kain na kayong dalawa dyan. Go, enjoy! Ito na sila. Additional natin na mga bisita, mga kaibigan at kapamilya nila. Ayan na. Nagluto, oh.
Naiwan yung sinaing ni Kuya, ano. Mga bisita. Kaya sa yan pag yun yan. Ano dito sa ano, oh? Lagayan ba? Mag-refill na ng kanin. More rice, because rice is life. Napay rice, ate. Imbing! Yung kuko ko imbing, uwi ako ng Manila. Kainan ng mga bisita natin. Mga katrabaho ni John Ray sa team ko. Naapa po yung rice, ha? Naapa. Yan. Tapos isalansan natin yung mga... May anak ko ni Nina. Binata na siya ngayon. Nakakabuntis na nga raw ito eh. Kaya mo uyab daw, no? Sa mga iro. Pinag-ipunan nila yung dalawa yan. Yan, picture mo na yan sa ano. Ayan, our cameraman. Dikit sa mo, dahil picture sa mo kami. Yan, kasi yung ayan, that's the symbol. Pero, doon merang anak, so ganun mga virgin. So, also cake symbolizes sweetness sa inyong marriage. So, please hold the cake. Pag-slice na. Si Kamong duwa. di ikaw mag-awit sa chili, sir. Di Yan. tayo pato yung Kama. Yan. So, that symbolizes Dalawang kamay. Dalawang kamay yan. Yan. Slice! Small piece lang po. Ayun. Yes, Maria. Wow. And put it Sa platito. walang ingon po niyo. Kung sa kadako yung isugin mo yung kadako sa mong gumpang niya, dapat ka na doon para wala na yung share nga laki. Ha? Go, Dina! Ah. Okay. And, Dita ito dyan. Mama. Smile! Smile! Yun! Go, Dita! Ayun! Let's give her a frosting! Palakpakan naman. Kiss. Kiss mo. Dapat na ay kiss. Kaya nga, let's end the cutting of cake with a kiss. Wala naka-witness sa kiss kanina. Wala man sa ceremony. So in 3, 2, 1, say the magic word kiss. In 3, 2, 1! Kiss! Dapat 3 seconds. Ang bagal na, ang bilis. Dapat dahan-dahan ba? 3 second kiss. Okay, 3, 2, 1, kiss. Dapat 3. Wala pa. 3, 2, 1, go! 3. 3, 2, 2. 1. At this juncture, this Rosie to your wine. Yan, that's a wine. Sa wine, side mo, wine. Sa wine, ito sa likod tayo. Naglalapot mo nga ang Jen. Si Janjan. You know what? Once in my life has like, and then Christ should be the center of your marriage. Okay? At isa ang Ginoo sa Ginoo doon. Okay? The sound of the wine symbolizes a big celebration. And it should be a celebrating love and unity of Tita and Jen. Naskutan ba yan mga? Sabi kasi ni Diday kagabi, dapat tuba na lang. Taas mo lang. Yan. Baka tumalsik ba? Alis dyan ba? Alis dyan. Mga iro, oh. Ay! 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 Baka tumalsik. Sa basta nilakutan si Kuya ba? Baka masiko ka. Ah! Gamay lang ha. Baka, oh yeah. Mamaya na damihan, pag dalawa na lang kayo. Kaya, ano dito sa akin?
Hala. Ayan, nasa ko dito ha. Kaya nga, no, hindi naman mabot ang mic ng God. So, di ba? Yeah. Kanina, nag-exchange mo kong vows. I know that vows is scripted. Di ba, dibasa na ninyo. Karon, nag-exchange mo mga promises ninyo duwa. Promise si Janjan as bana o promise ni Diday as asawa. So, please face each other. Jan. Girl! Girl! Ano na, pinaalag ko iba? Cross ba? Wala nila kaya? Agaw. Mga galing na katumpa. Go, Jan! Ito yung masaad sa Yana. Promise na. Ay! Yung masaad sa usatos. Ang mic ba? Na-off yan. Mga saan sa Yan. Pilipanas na mo. Later na. Go, Jan! Masukan ka nyo! Medal dita. Day, Diday. Diday, mong masaad sa iya ha. Ayaw masaad. ang luwa na. Later. Happy na po ni sa mong pag-uban ito sa akin. Sa pagpanguyab, master na kayo. Sa ako pananaw. Sa ako ang pananaw ako sa uban. Ano ako? Sa pagpanguyab, daghang kay balak. Karon gahinay kay Mr. Rio. Oh, pagkakaratan niya. Yehey! To Janjan and Diday. So this time, cheers. Wala na ba nagpapasa na so? Come on, dua. Cheers for a long and healthy marriage. Cheers. Di ba ka ba nabasa? Cheers and cross. And drink. And go. Yeah. And let's seal the toasting of wine by a kiss. Yes! Ready? So say the magic word kiss in 3, 2, 1. Yes! Wala pa ni second chapter. And 3, 2, 1. Ayan, wala ba kayo mga dyan? Si Mama Mika. Imo mga tambag sa bagong kasal. Ayun pag... Ayan. Natambag. Ano to? Ayun, hindi na mo mag-alis. Hindi may sa pag-alis sa pag-away. Thank you so much. Mama Mika. So, kasi hindi na ito ako. Kuya. Soon. Og si ate. Ate Langking ka na, Ate Langking. Dili mo ila ka? Ay, gilak ka. Wala. O kata na mataas pa rin yung relasyon na yung away, yung mura dili, ilo. Ora. Yay! Ang kapatid ni Diday. Okay, ito maayo ang iyong pagpuyong as wife o husband. Thank you, Kuya Tata. Tate. Gusto sa inyo ang sa relasyon ng kahapon ako bugang sa siya na sa pagpapiliho bukod ka sa iyong pagmamahal para sa inyo. Kaya siguro, pare lang sa inyo sa pamilya bilang po ko. Nag...
Hindi, ano lang, una sa lahat, si Kelvin nasa taas. Kelvin! Sabi ko sa iyo, di ba mo po thank you muna, thank you sa friendship na meron tayo. Alam niyo naman yan. Si John Ray, kapag kailangan ko ng tulong sa store, sa mga gusto ko ipagawa, ano ka to help me para sa bigyan. Ganun din si Diday, kasama ng inyong napakabait, napakatahimik na anak. Tuwa ako sa DJ. No? And syempre, kasama ng mga Super Fiber Squad and sa pinsan mo kay Brenda. Thank you din sa mga tulong din na binigay nila para sa preparation na ito. Hindi lang po ako yung kumilos dito, halos lahat ng mga begs, lahat ng social climber, yung mga Nebuan boys, tumulong din para sa pag-ayos natin. Nakita niyo naman yan. So, yun lang, ang hiling ko lang kung sakaling mga mag-aaway kayo, hindi naman maiiwasan yan. Mag-aaway kayo ng gusto nyo, basta walang barangayan. Diba? Kasi dyan mas mapapatubay yung relasyon nyo. Dyan yung mas mauunawaan, makikilala, matatanggap ng isa't isa. And, huwag mo na kayo mag-anak. God bless and best wishes sa inyo. Alright. Thanks, Daddy. Sir. Hey. Ang wire lang pala. Hey, Sa hinaguan, farm, daghang salamat sa pagbalik ng Ma'am Brand Damage. Salamat kayo sa inyo po, social climber na. Daghang salamat kayo, wala din may nag-expect na ko ni Chip iyang sabi? Iyang igagaw, mag-sponsor ba? Naulog ibig maayo sa pamilya ni John Ricay. Kanang wala din may kuwan. Kanang kaulo na mo, lisod yung kami. Daghang salamat sa inyong pag-support ka. Thank you. Laki na yung tulong ni Binda sa amin. Gawa ng bahay. Lalo na itong video na ito. Talagang hindi ako mapaniwala na laking tulong na sa amin. Parang regalo lang sa amin. Diba? Walang naman. Laki yung salamat ako kay Binda na naging mag-tulong sa staff ng Nebuan. Napakasarap pakinggan ba? Napasalamat ka pala. Pumasahan ka na darating ba? Guys, magbili si John Ray, nag-adjust sa imo Tagalog. Ganyan sa akong pamilya. Sa kay mama, sa akong pamilya nga. Nagluto, di ba? Salamat kayo ba? Sa akong mga kapatid. Salamat. Congrats, Aldo. Ito lang kanta. Ay, ilak na ya. Salamatan ni Mong. Sige, go. Sige, patayin. Anak, ang cute. Salamat sa kung manoy ganda. Sa ang video sa akong palay na dahil lang na sa mga para pagkikisanan. Salamat po sa akong mga iskarindo sa akong kailangan. Kaya nagpinsabi pa lang na namin sa salamat sa lalo sa komisyon ng mga auntie ng Toto sa mga patuloy na God bless, salamat po sa inyo, sa staff, pagkakantisita, ako na kaya salamat po yun. Tinunod lang. Sa una pa lang yun, hindi kayo salamat yun. Sa Pinoon. Yeah.
naman ako isupit. O hilak pa ka, taman. O, pagpaka na ito. Okay. So, karang hilang pagbabiya is tears of joy to na siya. No? Congrats! God bless! Congrats! Ay, pinili nila yan. Pinag-ipunan nila yan. Kauban nila sa trabaho, mga friends ni Diday, tagakay salamat. And, okay na. So, pwede na. God bless! Party, party! Oh, pwede man! Tagay na. Tagay na pa. Ayan, Na. may dala tayo. Gana na to rin mo ba? Wow! At, mag-ano kayo ha, para ulam nyo mamaya. Ah, oh shit. Na pa may kanin dyan? Ayan. Kasi nahihiya silang pumunta dito. And congratulations, Gigan! May pa-take out. Siya nagluto ng curry. Siya pinagluto ko.